tagumpay nila, tagumpay nyo. Ang hindi na tagumpay, ganun din ang ating mararamdaman. So, piliin na natin ang magkaroon nila ng magandang kinabukasan. Maraming po salamat. And today, God bless us. Maraming salamat po sa napakahalagang mensahe na ibinahagi ninyo sa amin sa araw na ito. At ngayon po ay ang pagawad ng medalya ng karangalan ng mga nangunang mag-aaral. Nili ko po na magyan sa tangalan ang mga magulang upang magsabit ng medalya at tulungan ang ating punong guro at ang taga-masilpang guro. Maraming salamat.